Now, before I proceed, don't forget to subscribe and like. Also, hit the bell button for more updates and notifications. So, let's begin. Hi! Welcome back. So, today I'll introduce yung 3 pieces adapter. So, para saan si adapter? Si adapter kasi is pang lagay siya sa mga machines. So, ano ba use niya? So, ano din ba yung difference niya? First off is si SDS type. And then, ito naman si hex type. So, si SDS type kasi is yung body niya is different from, or yung shank. Body is tawag as shank. So, mag-iba kasi sila ng shank ni hex. So, pakita ko sa inyo yung different. Patay ng sample. Ayan. So, ito si SDS, ito si hex. So, nakikita niyo naman dito is si SDS, meron siyang parang grave. Parang naka-grave na pababa, parang grave. Para makapasok. So, ito yun. Yan. Yan si SDS. Then si hex is may groove dito para pangkabit. Alam niyo yung parang sharpener. So, parang may click or nakakagat dito sa hex na para hindi umanaw and mag-function siya naman sa machine or sa mga drillers. Ganon. So, nakita niyo yung color. So, parehas kasi silang sandblasting finish. So, ginagamit siya sa mga sockets din or depende sa ano kailangan niyo. So, nakikita niyo yung shank is, di ba sabi ko sa inyo yung body. So, nakikita niyo dito, makapal si SDS type. Si hex is medyo malipis. Meron akong mas-sample for you guys how to use this one as adapter. Kasi sabi nga natin, para sa socket. So, meron akong sample na socket. Meron din akong sample na impact driver. So, ano yung mga features ng impact driver? It will be soon sa mga feature videos. So, abangan! So, ngayon, i-close up ko tong video for you guys to see. So, ito si impact driver. So, para kasi makabit natin si hex type, ito, kailangan natin iangat kasi si impact driver, which is ito yung parang lock niya. So, pasok natin. So, ito si hex type, which is yung groove niya ito. Papasok natin siya. So, angat mo muna si yung lock ni impact driver. So, pasok. Tapos, pag nakapasok na, baba mo. So, yan ang lock niya. So, makikita mo dito, once na i-press mo to ng mabagal or ng mahina, mahina lang din. Pero kapag i-press mo ng malalim, bibilis siya. So, may light indicator din dito para makita mo na gumagana siya or nag-function. So, next is ipasok natin si socket. Yan. So, press. So, nakikita niyo yung turn. So, bumibilis. Now, ito yung usually ginagamit for mga cars or mechanics. Like I said sa previous videos. Now, kaya siya tinawag adapter. And kaya siya ginagamit. So, it depends kasi for what use mo siya gagamitin. So, tanggal. Angat nyo ulit para matanggal. Yan. Kailangan nyo lang a bit of force para dyan. So, yan ang purpose ni hex key. Or ni hex type adapter. So, maraming purpose dito si impact driver. So, iisa-isahin na lang natin. So, yun na guys ang difference ni SDS type and ni hex type na adapter. So, that is all what I can do today for you guys. Pero wait, munti ko na makalimutan.
please remember na ang packaging natin is ganito. Okay? Once na there's something wrong with the packaging, alam niyo naman, gumalaw. Okay? So, yun na guys. Thank you so much. Sana may natutunan kayo dito sa akin. Please look forward to future videos namin. And as a support, please watch our previews videos. Like, share, and comment. Thank you so much guys. See you soon. Bye-bye. Thank you so much for watching. If you're interested with our products, you can visit our official website at www.tolsen.com.ph. We're also available on Lazada, Shopee, and GRABMART. Or you could drop by our stores. Links are provided on the description below. Again, don't forget to subscribe. This is Layatan signing off.